Kapitantutan! Ang sidekick ni Kapitantanan! Sino ka namang hayop ka? Ano ginagawa mo rito? Si Professor Chat to, ingay mo. Welcome sa Alak tutorials. Wala si Manong, Jireh at si Banana Man ngayon. Brown out sa kanila, ewan ko ba? Kahit dito yung bahay nila. May special guest daw tayo dito. Nasobrahan siya sa sunbathing. Puto, pre. Kaya magugulat kayo sa skin color niya. Saan kaya nang galing to? Parang balita ako galing Washington. At ito siya! Siya na magpapakilala ko si... Ako si Alex. Bagong karakter nga pala. may... Hindi ako si Gerald Monroe. Kung mga nagsasabi sa inyo kamukha ako si Gerald Monroe. Bakit na isip niyo lang? Ang ihalo natin ngayon ay Empraning. Bakit? Bakit tinatawag na Empraning? Magpapraning ka sa inumin mo, buddy. Siyempre, Adorable naman yun eh. Emperador. Ang gagawin natin dito, Uy! Ayos yun, tol. Gawain ko yun ng bata, may jolin kasi ito yung stopper. No, may jolin kasi sa loob to. Hindi gago, hindi yan Jolene. Jolin yan. Ayan yung sleeping pills ng mga ano, ng mga sleeping pills. Pinapalunok yan tapos lumamahingan sila habang bugaw. Why are we still here? Just to suffer? Ang Tang grapes. Tang tatatang. Tang, baka naman. Tatatang. Apple juice siguro, kung walang zesto big. Zesto big yung meron kami. kailangan natin na sa amin alam muna kung tapusin na natin to Alak tutorials. So ito, tapusin na natin to! Bubuksan niyo to, kasi ilalagay niyo lahat ng powder dito. Malabo ko Sabay sabay niya. tayo, Dito ko buddy. sa kabila. Tapos ayan, lagyan mo ng sexy music ka. Sige. Baka pwedeng magsabay din tayo sa butas. Tayo na ako. Why are we still here? Just to suffer? Joke lang pala sa mga girlfriend namin, no? What are you, fucking gay? Loyal po ako. Loyal ako. Isa ka lang. Kilala mo sino ka. Comment ka nga. Comment ka nga kahit saan chat ka sa akin yan. So ito isasara, Kalandi ang puta. ito isasara natin to. So nasara niyo na. Di pa. Ang gagawin, ito yung expertise ni Jireh sama. Ah, shake? Oh shit. Expertise yan na kinisama. Oh shit. Baka hindi niya nakita kung paano ako mag-shake. Bakit parang ako shit? Ay, iba na yan. Why are we still here? Ano ba? Mali, tol. Di ka marunong eh. Tayo mali ba? Ang dami mong galaw putang ina mo. Para kang may epilepsy. Oh shit. Sexto yung lumabas. Tangina mo, nagjajakol ka rin naman ah. Actually, ang original na Empraning is Tang grapes at saka Emperador lang talaga. Pero kami, si Raulo kami, kaya nakatagan namin to. Baka malito sila Kapitantutan. Ano ba ang pagkakaiba ng Empraning sa ano sa timpla ng timpla ng Galaxy na MP ang gamit, ang pinaka-base. Ang MP kasi, meron kasing MP na Galaxy. Pero ang ginamit doon, grapes, tapos Coke. Kaya nagiging Galaxy kasi parang may nararamdaman kayong mga ewan na parang nagre-resemble ng stars daw, sabi nila. Para kayong umiinom ng stars sa... Paano mo inumin yung stars? Ewan ko. Sa'yo. Yun yung sinabi ng isang Baka- kakilala. Baka ikaw pa yung kainin ng stars. Nagpapakita ng Big Bang Theory na nangyayari sa loob ng Pre, ibang Big Bang Theory. Ibang Big Bang Theory na isip. Huwag ka ng picture at saka yellow. Uy, ba't may... Uy! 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 Kachat ko lang tapos may nagbabato. Ganyan na ba kayo agad ko? Ay! Okay, so... Ulit ako dun ha. Picture tayo. Ayos yun, tol. So dito natin ilalagay itong dalawang to. Chad, magtitigan tayo habang This is the gayest video we've ever made. Are you fucking gay? Yeah. tayo. Ilahat mo! Ay, Ilahat mo! Ilahat mo na yan. Ilahatin nyo. sa video nagpa-agree minded. Okay, so ito. Hindi naman required lahat na ilagay lahat dito, ilagay dito. Pwede nyo iunti-unti kasi aapaw talaga yan. Next star ruling! Salamat, Rick G! Lalagyan ko na ng yellow as you can see habang nag-ano sila. Para bang maano. Pero kasya pala. Never mind, kasya pala. Ano magtira ka ng yelo para sa ano natin? Bibili pa tayo yan sa labas. Ay, bibili ka ba? Bumidor pa ako.
Wala po kayo narinig, hindi po sinabi ni Manong na mag-withdraw siya. Wala sila ano. Guys, si Manong kasi narinig ko kanina sa may daing ako. Eh di, Nagumulong. Ang sideline ni Manong kapag hindi nag-YouTube ay satanista po siya, kaya narinig namin siya ngayon. kaya daw siya satanista kasi hindi daw siya alam niyo yung mga post, if you love Jesus, press heart. Hindi daw siya Share this share this post if you love Jesus. Hindi po niya inano yun, hindi po niya sineryo kaya satanista daw siya. Hanggang pa sa puno yung joke natin ngayon. Ewan ko pa. Why are we still here? Shoutout kay Kendrick Delpin. Bago na namang kaalaman. At salamat! Salamat na tinuring mong bagong kaalaman tong kahayupan namin pinaggagawa. Damlao number 1. Sana gawa pa kayo ng GTA gameplay sa channel nyo. Na-enjoy ko to sobra. Huwag kang mag-alala, sila Kapitantutan yung bahala doon. Yung ginawa ni Kong is yung foreigner react. Ito naman ang ito naman yung OA mag-react. Ayos! Kasi kung hindi nyo alam, si Kong gumawa ng parody ng mga foreigners na nagre-react. Kami naman gumawa ng parody ng mga OA na magre-react. Yun yung nag-react sa video ni Easy Min sa panalo. Yung babae. Pre. Kung inakalala, isa lang ni... Yun yung Nabili ko yung pagiging Pilipino ko. At salamat sa mga comments, salamat! At dahil doon, test! Test! Ano mo sabi sa Amoy wine siya, pre. Tapos tikin. Amoy wine talaga siya. So, suggestion namin, naalala ko nung ginawa to nila Manong Jireh dati, sa inuman nila ng birthday party nung kailan lang, basta dating-dati, tatlong Tang grapes ginamit po nila Manong Jireh dyan, kaya may aftertaste ng MP. Gawin nyo ng 4 na Tang grapes kasi kung hindi naman kayo ganun malakas at hindi naman kayo ganun kahilig sa MP pero gusto nyo itry 4 na Tang grapes para hindi talaga matot. Tsaka sobrang laki ng bibig namin. Pero kung in general yung papag-usapan, yung in general na lasa niya, Masarap? kung aalalahanin niyo yung lasa nung wine sa sa first communion niyo, yung isinasawsaw yung ostia dun sa wine, ganun yung lasa niya. Yung hindi. Kaso kasi na ito, yung may aftertaste na Yun MP. yung aftertaste, pero yung lasa niya in general, Oo, yun. ayun yung lasa niya. Hindi, yung sa mga yung sa mga Christian church, Oh. sa mga Christian church, so bibigay sila ng mga ganito na na nakapak na. Kapag ininom mo siya, ganun yung lasa niya. Basta kung meron kayong alam na ganun, alam niyo na yung pinapertain ko. Yung aftertaste niya lang talaga, lumalabon pa yung MP dun sa sa halo. Tapos, hindi mo malalasahan to kung hanapin mo yung lasa nito. Hindi mo malalasahan. So, kailangan nyo marami yelo. Kasi ang yelo lang namin ngayon ay dito. Kasi hindi pa kami nag-withdraw. 7.8. Kasi hindi pa niya nare-reach yung maximum potential niya. Alam ko may expand pa yung sarap niya. 6. Hindi lang, masarap siya, don't get me wrong, lalo na siguro kung tama yung timpla namin. Pero sadyang, kung ako kasi yung tatanungin, yung best niya, mas higit pa yung na-expect ko, kumbaga, kapag tumama yung timpla namin. Para sa akin, 7.1 kasi, ayun nga, kulang na yelo. Siguro kung may yelo, baka mag-8 to. Prediction ko yun. Like, comment, share, subscribe. Hindi ako si Manong kaya walang end sa the bottom line. Kaya na mag-outro. Ayun ka Doterio. Ako nga pala, si ako si Salis. Shoutout sa comment of the day! Sino kaya yung niupak na yan? Shot! Shot! Peace! Shot. Hashtag So, never mag-iinuman na kami.